Usa man ang ako mga kaigsunan. So ito po, nandito po tayo ngayon sa last peak. Yan. Ito na yung pinakataas ng bundok. Ito po ay nasa 1,000, something like 1,700 something, run to 1,008 to 1,900 meters high mula sa sea level. So, ito ang mga kaganapan, itong likod, at ito ang yan, ito yung santuario Mdonna o sa English tinaguruan siyang Black Madonna, Sanctuary of the Black Madonna. So yan. Ito dito. Konting ingat lang, at sabi ni Marta, matulis ka Mart. Konting ingat lang daw at sadyang matutulis sa mga bato. Yan. So dito tayo sa heck ko lang. Yan. Enjoy lang kayo dyan. Tingnan nyo kung gaano ka taas dito sa aking pwesto. Finally, at nakarating din sa tuktok. At dito sa akin lugar, dito yung pinaka, yan, maliit lang siya na sanctuaryo. Kasi ang pinaka-center sanctuary ng Mdonna ay Black Madonna ay nasa sentro mismo ng city ng Viggiano. So ito yung extension. Ito po ay mula 17th century ay sa paglipas ng panahon, ilang beses po itong inayos dahil lagi nasisira sa pagbabago ng mga panahon. So ito po yung tower niya. Yan. Yan po ang tower niya. At ito naman ang ano meron dyan? Pero walang tubig. May wishing well pero walang tubig. Para siyang tahanan ng mga monks, ng mga pare. So yan. Usa man ang ako mga kaigsunan. Dito tayo nakarating dito sa tuktok ng santuario at Hudyo. Yan. Grabe ang taas niya. Santa Madonna, isang kita mo aking nilalakad. Pag ikaw nagkamali dito, one step, pag nagkamali ka ay talagang hulog ka. Nakakatakot
panginig ng paa. Kita nyo naman aking dinaanan. Aileen, kunan mo ako ng picture kaya dyan. Kunan mo ako ng picture. Dito sa akin likod ito yung picture ni Michael Santangelo. Si Michelangelo nga. Ate, bumaba ka na para hindi ka mahirapan. May mga guests pa doon sa taas na paunti-unti ng pababa. At si Capo ay kailangan mauna sa kadahilanan na mag-prepare din naman siya ng pananghalian. May mga guests pa doon sa taas na paunti-unti ng pababa. At si Capo ay kailangan mauna sa kadahilanan na mag-prepare din naman siya ng pananghalian. Ito ang buhay ni Capo. Nagluluto siya ng pananghalian sa kanyang guests. Kita niyo, gumagawa ko ng fried chicken. See? Yan ang fried chicken ni Capo. So, habang inaantay ko ang aking mga guest ay ganito ang aking trabaho. Kita mo naman ang aking kamay. So kami nakaparking dito at ako'y nagluluto habang aking mga pasahero ay hanapin ko dun sa Ponte de Luna. Yan. So ganito lang kasimple ang buhay. Ganito lang kasimple ang aking buhay. Pag tuwing pananghalian ako'y nagluluto at pag sa umaga naman ako'y nagluluto din ng agahan ng aking mga pasahero. Ayan. Lento ko sa gamit. Meron tayo na dito. Ayan. At mga gamit ko sa compartment. Kompleto yan. Nagkakagulo na sila. Tapos si Capo may dalang panig. Ayan, nagkainan na aking mga guest. Hello, sama kayo sa tour. Ay, nako. Oh, sabi mo lahat natin. Ay, ma-reach yung heaven. Nako. Nandun na taga-bigay ng plato. Oo. Ako yung taga-panandok dito. Okay, tayo po ay lumisa na sa bayan sa lugar ng Sacro Monte Mdonna. So, Santuario Mdonna. At nakita nyo ang kagandahan sa taas. At talaga namang ma-appreciate natin. So we are the first Filipino group who invade the mountain of Viggiano. So palakpakan po natin ating sarili na tayo pang pinakaunang Pilipinong gutom na at kukunti na lang na malakpak. At biruin mo naman tayo lang pumasok dito, gubat ang ating pinasukan.
Sa ano naman, sa mga, anong tawag nito, sa mga ibang tour group organizer din. Ang ano naman, ang mga lugar ay para sa lahat. Yun na nga lang, tayo naman ang nauna, so we are the model and they are the follower. So dito napakaganda po, no? Napakaganda dito sa ilalim ng mga puno. Kung kayo po ay bagong kasal o kayo po ay magnobyo, maghabulan, mag-honeymoon dito. Ay, nandiyan ba sila? Lorena? Si Maria Lorena? Oh, okay. Ha? Baka naiwan kayo. At magtaguan kayo dito, ganyan, no? Tapos dyan, no? Sa bahay na maitim. Oh, kung maitim ang yung boyfriend, hindi mo na makita. Ay, sayang ka po. Maitim yung boyfriend ko eh. Sarap magano dito, sarap maghabulan. Lamitan mo na ng puti. Lamitan daw ng puti para makita. Pag kayo maghabulan na yung boyfriend dito, tapos sabulin ka na yung boyfriend na pangit, ang gagawin mo, takbo ka tapos akyat ka agad sa puno. Ama, naghintay siya sa baba. Maging lion na siya. See you next week, in 15 days. Tapos ang brat mo ka po, may sasama sa hanging bridge. Mag-decision kayo, hindi yung ano pa. Kasi ihatid ko kayo sa tulay, din ako hindi nasasakay sa tulay at ako'y magluto para pagkatapos nyo ay maglafangan na lang. So wala pong urong sulong. Kung mag-urong sulong kayo ay manahimik na kayo. Stay as sweet as you are na lang. Dito na lang sa likod, Lorne, oh. Huwag mo iwalayan, ha. Nandiyan ang listahan. Makinig nga kayo para kayong palengke dyan. Ay, may patos pa ng tulay naman. May safety. Ang tulay, merong ano ba tawag? Kasko. May merong sa ulo, merong belt, may passenger's belt. Oh, sa Madonna, hindi pa ako tapos explanation. Okay na kayo dyan. Tapos mamaya na naman, makurungan kayo. Tandaan nyo, pag nabili ang... Aileen, ikaw, manahimik ka nga dyan. Aileen, yung boses mo, mas malakas pa sa boses ko. Ganito, ha. Pag bumili ako ng ticket, tandaan nyo, non-refundable but revocable. Oh, sige. Okay, tatawid ako. Ililis ako. Bongga ball. Basta mo na sa ili para tumahimik. Kung may kasko, and then my belt, okay, good.